Yo, good day guys. For today's video, mag-unbox ako ng rain visor ng Ecosport ko na titanium. Nakita ko lang sa mga sasakyan, maganda siya tingnan pag nilalagay sa top ng door mo. So naisipan kong mag-order sa Lazada. So nakarating na guys, dito na. Ito yun, yan rain visor. So bubuksan na natin ito sa loob and i-install na rin natin pagkatapos. Samahan nyo ako guys, i-install natin yung rain visor. Yo guys, today. So, nandito na tayo guys sa parking. Ready na yung ano ko, ready na yung ano natin. Rain visor. So, install na lang. Natapos ko na rin linisan yung ano, yung car. Yun, so nilinisan ko muna. Yan ako lang muna. Retouch lang yun. So ganito siya dapat. Yan. Yan yung mahaba. Dito yung mahaba. Naka-ready na siya. Itong mahaba. Yan. Dapat sa lubong sila. Yan. Sa lubong sila nung isa. Dapat ganyan siya. So yan, i-install natin. Yo guys, natapos ko rin yung installation. So ito na guys yung finished product, yung result ng ano, ng pag-install ko. And so far okay naman. Madikit, mabilis siyang ano, mabilis magdikit yung ano, yung bike. Saka pumugi na yung Ecosport ko. Ayan. And thank you guys, hanggang sa next vlog. Regarding sa car accessories, Ford Ecosport titanium, and see you sa next vlog. Huwag kalimutang mag-subscribe.